Ay na po sana mumuran. Ba't menuran, yapi na. Ito, paborito ng mga bata. Manok na pula. Napadahan sa sabulan ang nagsisigawan. Hey! Ang aking tignan, manok na pula. Ako bakit nandyan yan? Ay tumal naman. Kumakay sa sasakyan. Ang pira ni Mrs. na dapat ay ulog ko sana sa Palawan. Ay aking pinusta ang manok na pula. Mukhang tatama na nagsimulang salpukan sa batang pula. Biglang tinamaan, nag-iwang-iwang. Tawang-tawa yung mga bata eh. Iglap lang may tayo ang ulo niyan. Pag napatayo, patay na puruhan. Kaya ang pera sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Kapagpangan na ba? Kahuli ko, kenge kami, asla kong katamle. Siyempre, may sabungin ko katamle, kuya. Sabi ko kang misis, sang kang kumong magsisi. Oh, darling, I'm sorry. Mali-mali, mapasawas na ka. Oh, ngayon ako kasi, kareng at nung lalaki, ketang lambas, malapit ken palengki. O nengking misis ko, may basta alo ko. Ngarati na ako, bigti pa maligi ay ngarong ko. Yan tumpok na kako, itaklo ang isan, at jeremipang ko. Hindi naintindihan, no? Pinagawa kong mata, kapinyarano ko. Robert, ayun. Akaliwang ko champion niya pala keng taekwondo. Basta nga lang mo, Palawan na manok na pula na inapuliling. Sabi niya daw, talaga ako nito. yung ano niya, yun daw. Pero karela na po. Yung daw ilong niya, namamaga sa kasusunod ng asawa niya. Sukoting manok amaluto. Dahil sa Kayawan, ikonggang sa bungero. Nako, pangsawa ka rin, mamertugo. Oda, maganti ko kanako, kumpay kong atuang Domingo. Confine daw siya dalawang linggo. Ay, pasensya na ka. Binago niya bang lyrics sa Binago niya lang, ginawa niya Kapampangan. Biglang down nila ko na naging palyabong. Yan. Mga pagyabong at Senyoria Pusoydos. Kanya, kung bumigaga na ka, andyan po yung mga Pusoydos, yung The Pride ng Pampanga, na kung saan po sumikat ang soy. No po? Yan, Kap. At tandaan naman ng Talmitang Pesta, 2019, tetatiki ko Pusoydos, at Sulang Iriaren. Ay, hindi kapitan, hindi natandanan. Oo, tanyan din nakatamo, kaya na kuwadinan. Ganun magbahan niya. Siyempre, pinyamot, walang danan. Okay, siyempre na palakpakan tayo ba yung kapitan na talaga naman po pagdating po sa ganitong event, sikap masaan po ninyo. Siyempre, ang aming pinakamamahal kasama po sa YouTube, si Apong Edward Laksina. Palakpakan tayo po. And of course, sa totoo lang ho, sa pagdating po namin dito, na makita po ang aming mahal na kumari na tinatawagan namin Sangre, si Marin Julie Flores Lamarche. Palakpakan po natin siya. Andun ka ba, Ate Julie? Tumayo ka ba, Yan po kaibigan matalik po ni Apong Edward, si Marin Julie. Kaya siya po ang namagitan, kaya po kami nandito ngayon sa kasal ni Jenny at ni Mark. Sa pamagitan po ni Apple Julie Flores Lamarche. Maraming salamat po kay Apple Julie. Kaya kung nanonood siya, alaman pa lang live niya. Maka-live ka kanyan. Lungog kegen. Sige po, try. Try mo, pumasok ka. Huwag ka. Kasyata pala kasi. Dito.
Sige Kap, ito naman nakikar nito. Sige, at siyempre, yan, pwede ko pa pong mag-request kantang Kapampangan, lalo na rin nagluto, itang bayo mo, magana kaya pala. Apon July, salamat ng Apon July, ana na rin magdalang kape, ana na rin magdalang Sino may hawak ng cellphone? Sabi hindi ko ako kung meta ba, at wala pa ang oras kayong kilog, meta ba na, dyan pamangoy kayo. Balagpakan tayo po, Apon July. Salamat Apon July, thank you. Tayo, hindi ko nanini, kompleto pa, kay Pagmang Mayang Kapitan, pasinggan ako. Kita mo eh. Salamat, Apon July. Tagalog ka. Siguro, July birthday na rin. Advance, happy birthday, Apon July. Sana yung wish ko, miras kang edad, may 500 na banwa. And is Nabili shout out. And is Nagtak may kapitan. At siyempre, mga papabata man, mapamatanda, alam po namin, may isang taon na po ako hindi nakapanood ng ganitong muring palabas tulad ng mga nagpapatawa, kumakanta, halos may isang taon na po kayong hindi nakakakita sa personal na ganito. Kaya sa pamamagitan po ni Apong Edward, dumating po kami dito ngayon, palakpakan natin si Apong Edward, ang panganay na anak ko o panganay na kapatid ko ng kinasal na si Jenny. Salamat Apong Edward, saludo kami kaya. Sana Apong Edward, masensuya at sana isa sa mga sumikat ang channel ni Edward Laksina. Palakpakan po natin. Isa po sa mga sisigat sa YouTube ang channel ni Sir Edward Laksina. At siyempre, ni Maring Julie Flores. Yan, maraming salamat kay Maring Julie. Salamat Mars. Ikin yan pasibayin sa Apong Maragul. Ito po nanini. Pagkatwa naging banwang emres yan sa Apong Maragul. At siyempre, sa napakagandang nanay po ni Sir Edward. Dalawang palakpakan. Ako marine. Kawamis ne. Kalagyo na kapangalan eh. Pasensya na po kung kayo po yung napagkamalyang kong nanay po ni Apong Edward. Napakaganda rin nyo po kasi kamukha nyo po si Lorna Tolentino. Bibiro ko man, wala yun. At siyempre, kaya pumbanda ka rin, makay kayo mo. Jerome. Nakamute na naman. Iban ko po yung aming na buwan. Hindi po buwan. Kundi 2 itlog ang pamagat. Palagpakan naman dyan. Tagalog naman po to para hindi naman masyadong mabuhay ang mga bisita natin. Tagalog na nandibyan pa. Pero ba Tagalog na nandibyan? Nandiyan ba yung kumpare po ni Pamili Laksina? Nandiyan po po? Aming uli na po. Di wow. Yako Kap, ipangatikot pa na lang kung nga pong gino. Datang inaldo, may itong kakareng maging mayor na ni Tarlac. Panalangin mo, lalo kami kwento. Lalo kang tagalaso pag yung baryo mo. O tang makwalta na at mapera na ko. Ing sabihan ko kang Lord, sana all. Siyempre, puri ba ni Kapi kang mapera? Alam ba ka tayo, bigyan ka tanggal ng kapitan? Napapalakpakan dyan para kay Kap. Alright! Version ng buwan! Palakpakan po natin ating mga banda. Yan po, Islamic Stuban. Social distancing. Ilalo nga ako. Hello. Kapag ika'y lumalapit, ang kamay ko'y sumasabi. Dalawang pakwan sa iyong dibdib, parang sigles at matamis. Sa ilalim ng puting tubig,
Nakagitna ba ang barangay tanong? Tapos sumigaw ka ng support. Napahiya ako tuloy. Napapalapa? Tumawa ka ba at tumalon? Ang sabi mo sa akin, Junjun, Junjun ko, Ang likod na nagbibideo, support ka ba Kaya nga hanggang dapat ngayon? nahihilo kami. Ilagay na lang kayo sa stand. Sa ilalim Kaya nga eh, sama kasi si Edward kasi. Pasandal mo na lang sa sa isang upuan. Ay, sa isang protesta. Meow, meow. Nakagitna ba ang barangay tanong? Meow. Tapos sumigaw ka ng support. Napapalapa! Mare, sagutin mo. Hindi mo sinasagot yung tawag ko. Pwede pala. Yan pala pakuang Kenny sa sabit na labo. Kitang kaya kami po kakadandala. O kaya dalang pakuan na naman. Wala ba yung palapa? Sana'y tingin mo ang dalangin ko at isipin mo. Ang daleta talaga ko siguro. Ako Malikot mo. ay sumot sa paligid mo. Mamaya o bukas magpapatulila ako. Kaya kung ikaw ay masaya, masaya, bukas supot ka pa. Ay, kasi signal dun eh. Iniyan ko na sa mga ni Julie, baka nabasa niya. Lagay mo sa trip. Nakalagay na ko siguro. May dalawang Tumahimik na yung nagkakam. Ay, nagbibideo. Tapos silang try. barangay naroon. Tapos sumigaw ka ng support. Ay, babae ang malay. Wala pa parang baka dyan. Yeah. Tulosa. Alright, maya-maya po, bibigay ko na yung pusoy dos. Kaya po katso ka rin, may oras. Tulosa pa si doble. Ating drummer. Kalagulin drummer ni. Ang kabar yung mama ko nung garapon. Marin Julie, lumit drummer ni Kalaguna. Ayan. Alright, sige! Ha! Alwaya? Tatanya ngayon eh? Hi! Tama lang? Hey! Wataya ginanong kalingan ako! Yarililan nyo! Di pala bariyo o kapagtakang ko. Marakal maganda ka, marakal ang kalulo. Eng pagtakang kukam, kami mga ako. Eng malagong ima, talo kong kasuyo. At makakulod ka, kapilang ka lumaya. Baka face masya pa, social distancing yun. At sukiring kilo. Inang bumabay ka, para nung ngayon pen, basta mag-viral ka. Dito may iima, ing makakulong yun. O yan nakaiye, o yan nakaiyon. Panyawag din sa'o, anakin ngayon Inyo ko. Nahilo ako sa camera. Kaya nga eh. Siyempre,
kapitan, palaking Ayaw naman pakantaya. kasi sumagot ng mga tinatawagan ko. Hindi na ito matawag si Edward. Ingit mong sipak daw. Hindi ko matawagan yung kumari ko yun, yung mga green sa harap ko, hindi na nagsasagot sa cellphone. Kaya ako kasi, Lalo na yung laktaon, Diyos ko may kobraya. Eto pepa tugon, sinawag ke kayo. Andyang Senyor Nevin, bayang akakitiyo. Itang kayang obra, yampung kayang sikaso. Anya bilang kapitan, metong yung aktibo. Palakpakan tayo at bayang masaya. Impamakyate ng kaya sa limpero. Siyempre, inke kabing kalukuran na ita. Yapong Edward Laksino, balakbakan tayo. Siyempre, Maring Julie, siguradong manaldeya ini. Impir ko malago, ayaw sandi sangre. Aniya ang maganihan man, yening bening laiti. Pasalamat kami, yening Maring Julie. Siyempre, yapong Edward, o yan tuya keto, ine kaganda ka, maya si kasuyo, ay daw yung papalo, alaya bang asawa, ipuling sa diyan apo yan man, yan ang pagkailatak man pala, aniyanong limbawa, palakpakan tayo, ining nga pong Edward, may bigla po kayo, yan palang personal. Diyos ko, masanting niyo, kawangis-wangis ne, yatsur Amerika. Aniya apong Edward, iyako'y dalangin kong, sana'y ketang channel, and YouTube din rogo. Medong iya po sanang, sumikat kiniyato, i-Edward na sila, palakpakan nila tamo. Hindi ko dala, tingka kong buloso, karente nga rin daw, at lang may gastos lang, kengal to ng kasal, gusto din punso lang, alam kong problema, basta ikbilabas yata, dahil tayo mulawon, gayang kulaw, at sulaking dulot, ko'y tamaan al pelo, tila yatang nagluto, ketang ginapagdaw, gusto atang pagkuha ng magiging asawa, pwede ko netaglos, ikakong basulto, aniya o kapitan, mainip ko, kuling din puso'y dos, at sunagulot ko, bakang lubos tumiman, bakang magkuswelo, aniyaking dili mo, panekang aktibo, yang ating ngalalan ka, karempin mong baryo, yaku garansyan ta ka, keling kekang baryo, yang ating kang kalaban, surat lukrugang doblado, kaniyaping nyenipin, keni kune taglos, kune kakaba, impulo sa alos, uling deng aliwa, may punong pagpulos, uling malimong ata, eno meta tuob, Matdang kune pingkap, ingka kung puloso, tutal imak ampoy Jenny, bilabas na pu'y kasaldo, anay ko yung Edward, ingka ko po yato, as nagkaligaya, dos ko kaming matulaya, hindi kayong daramdam, malakpat ko sana, o kakaibigan nyo, ating kong problema, lalo na po'y ima, mana problema ta, kabang matsyuyay ka, bang sabyang po kaya, o kakdeng kabaryo mo, ima problema daw, kasabi ka keko, alalang ayuda, ilabas na ano, abing lang daw nga raw,
Pero maswelo lang huli nga kami po karela. Mas pogiya pala, impoging tatang mo. Yan palang personal, pala mo pwede misteryo. Aniya sana tatang, magpasensya na opo. Nung mitauli naman tatang dening magpasunto. Punet na kaba, di ka na kung kanto. Banta rin puso'y dos, indang naman nyo la. Bitong yamo naman, ingat wang ko sana. Ang mati yung palakpak request ko sana. Alright. Wala pa palakpakan dyan, nga niya malakpak magbulos yun. Gawin mo man. Okay, nako Puma. Ay tapos sinabi ko na yung problema yun. Eko pumigaga na ka. Munta ka kita kang kapitan. Gana ka nakalamanggo. Nakalamanggagetan kayo. Kayo po banda kayo, kayo mo po. Nga nako po. Ha? Salamat kang Boss July. Thank you. Alright. Okay, baka nito, kumpleting kasiyahan mo. Baka nito, akit mo pasubay rin idol mo. Then, pag maragul na ning Kapampangan, then tutunan nini, mga palahog kay nga Lureni, mga paras kay Pabulacan, mga paras kay Manila, mga paras kay Perkinoka rin. So, ngini, baka nito, kumpleto, ikikatamo pong kasiyahan. Totoo na po nini, ila pong minuna ng diling in-invite. Apong Edward sila rin at mga rini. At ila po ya pong kinontak no po ni Takya kaming Malago at maganakang kumarin na Chukem France, ikumarin Julie Flores Lamarche, palakpakan tayo po. Yan. Hello first! Ibigyan ko na po kaya kayo. Yan ang bisang mag-diaper na ko pa. Hindi, ka mag-diaper. Mag-diaper ka kanyan. Kung karin ka mag-diaper, ikaw ma, mag-diaper na kanyan. Kung ka bisa mag-diaper, nini ka pa. O taga lang sabogeng ng dilimbog. So now, ladies and gentlemen, from Pampanga, ito po, ang isa sa mga in-invite ni Apong Edward Laksina at ni Madam Julie Flores Lamarche. Palakpakan po natin ang original Pusoy Boys! Sure, and mabili. Ganda rin siya. Ano nangyari? Apoy, ano mo, ibalik mo ulit yung, Lola, ibalik mo ulit. Sige. Hindi Ano yan, binyag, kasal? Kasal? Ako din yun. Happy wedding, Boss Mark and Ma'am Jem. Yan. Sana sana kaya Sabado kasal ko ang Pasibayo. Bantang magbali kay Kenny. Ay, totoo na po yan. Totoo na po yan ni Boss Edward. Yan po nag-request kay kami Kenny. Yan po ay Maring Julie Lamarche. Yan, Mars. At yun na kami Kenny. Kaya puntan mo kami Kenny alas 11. Mag-alas 6 na yata. Itutulog po yan. Sabi na ka na po. Para sana magtaho ka rin anak. Kapampangan mo rin anak. Kung hindi po, atin po Tagalog ang pakyan. Okay, salamat po. Kasi po kami pinayag na kaya kami para karan mo po Kapampangan. Yung ating Tagalog yan, pasensya na ko po. Kapampangan mo yung pinayag na kaya kami. Yan. Kaya ko pala nga
Mayari na ka? Ha? Mayari na ka sinabi? Bahay ka naman, mag-umpisa pa. Yan mo malamat yung kakabsiyan yung madaldal yun. Hi, Mars. Ay, Ay tayo, Mars. Julia, ito, oh. Yan. Sino nagyaya ni Mars? Pasensya na ka, mumura niya. salamat po kitang kape o kitang Hansel. Pagwas gulay. Huli nga kaki na magigisa na leko ng pasibayo. O, makanano kayo, ba't ibang mupang na yan, eh? Kaya ka naman, yari tamagi panganak at agdagan mo natin mag-uret. Balo mo so yung kaya ngayon, nadanip yung kaya ngayon, loko. Na ano? Walang production dito. Ba't ibang mupang yan, wala na ka naman nga. Siyempre. Ha? Salamat daw sa pagkain. Hello, hello. Yan. Ayan. Unang latap. Hello, hello. Samasang nila. Muulan. Naku, muulan. Mami Halong, Sabi ko, wala ka naman. ayos ka. Diyan tayo mo to. Nakapiling ka. Oh. Eh, ina mo rin baba. Kaninang matas. Yan. Hello, hello. O yan, okay na? Si. Yan. At siyempre, kikikang na pong balugod at magandang kapitan. Ayan, yan, kapitan. Inagabi. May payabak po. Gata nga po. Kung nanong pekong isano. Aba. Po. May payabak. Sa kulang ng manapod na ito. Urit kata. Yan. Siyempre, karoon ba yung kasal? Attention. Yan. Yan. Nalagura. Papahilagyan na sa laya ko yung magkinasal. Kanano kang kasal yan? Ala namang ng mega burike ka. Watin eh. Okay. Balo mo, parang ano na kung barangay na ka? Sapang Maragon? Hindi po patunayan mga sipag na rin tao kaya tingin Sapang Maragon. Siyempre. Pagkasabi mo masipag lang. Pagkanano nila masipag, Oh. payanak. Oh. Tamakasa ka na po ng ticket. Nung kamunta mama ko. Masipag daw ang mga tao dyan. Paano hindi masipag? Maraming bata. Umuwi pala na iba kabuktot. At ilang pinyabang tatarin, mabuktot yan pa. Marami daw buntis doon. Kaya maraming bata. Kaya masipag kanina. Sipag lapit. Yan, ang totoo na po yan. Halos buong kaya alakaran mini, aputalan mini. Nakala po rin mga kakya kami nung partner ko ngayon eh, kung may kapatid dyan talaga dyan to energy. Opo, totoo yan. Opo. Yung totoo na po yan, may kapatid dyan talaga nini. Yung partner ko. Oh. Yan na nga, aliwala po Ayun si Apong Edward, oh. Ayun, oh. Si Apong Edward, oh. Ayun, oh. Ang partner niya po yung tatang Apong Edward! Maganda niya po kalaro kay mami. Edward, asin na yun, oh. Ano? So, naratapos ka. Malay mo. Apong Edward, kumanta ka dyan, ha. Manak na pula. Huwag yung datang. Ano mo pare kasi ka, magandang kapatid pare. Nung ninong sinuswa namin ng pangani, sinusayin ka doon pangani, may kapatid lang talaga. Makanya. Nung wala sinusuwa pare. Kaya ako sipat may datang kapatid dyan mo eh. Bakit? Abad niya sususya naman dalawa eh. Kaya di ka lang kapatid kanina. So, nakatapay yung tinagan eh. Talik naman na to. Ayan. Hi, Maring Julie.
Gangat tsuga yan, baru ko, managbe na kanyang Mars. Kami tsugi kene. Ika tsuga yan, ika may tsuga mi kene. Ako kang ang Boss Edward, baka, Boss Edward, nakapunda ka na salamat. Ika na kayang kene. Ika na kami. Edward Laksina. Dari na. Ang Boss July 1st. Ang Boss July. Boss July, kaganda ka na. Honorary Ansel. Balikan ko po na, boss. O sige, Brad, magkanta ka pa. Yasa ka magkanta? Dito. Iba. Buhay pa rin, yan mo pa magkanta pa rin. Tama ka rin yung kapitan. Balo ko, champion yung kingawan siya yung kapitan. Pangutang ko kung kapitan nung nalo galing magkanta. Oo. Pangutang ko kung kapitan. Dali ko na. Problema na. Sigurado ngayon ay magkanta. Pwede kayang paalisin yung mga bata dito sa harap. Nino, kutilihin. Ang ulo na lang ang nakikita eh. Ama ka na. O kaya umusog yung ano, yung nagka-camera. Umulong ka ng konti. Kapag Edward! Umuwi din. Umuwi din lang. Naririnig mo ba ang Kaya ka cameraman? makain magtipid dugo. Lampasan mo yung dalawang bata dyan sa harap mo. Umusog ka. Okay. Buka rin tawag yan. Ipit ka lang. Dali. Parang nangyayon namin. Hirap kasi ayaw nilang sumagot eh. Walang signal. Dali mo tatel. Iya, bahala mo ka. Kaya ko lang na ba? Kailan yung apo nito? Ako? Oo. Kaya sabihin may salitang apo ni Kantasa. Ah. Ay, Brad! Samasin! Samasin. Sabi mo po! Samasin! Samasin! Samasin. Ay, Brad! Samasin! Okay. Musi. Ating grabe? Koreano ito, Koreano. Ako yan yan. Sabihin may salitang Korea. Dinilitin! Ang tumilitin. Pag-ibig ko rin! Hindi ba ang labas na? Alaga tama yung tingin salita mo. Hoy. Kasi kaya salita lalo kay Korea. Diyan sa naman. Diyan sa Korea? Oo. Halimbawa. May kuning Korean o Korean. Yung Koreano, ikit kami. Kumusta ka to? Mangungustahan ka na mo. Yan. Saka na mo. Okay, salitang Korea. Koreano. Ano nga sa'yo? Mauna ka dun sa mga ulo. Sa camera. Narinig mo ba kami? Wag mong kuhanin yung ulo ng mga bata. Ayan, para ano. Saka huwag kang malikot, huwag kang malikot. Steady mo lang dyan sa... Pwede mo lang, huwag ka malikot. Oo. Halimbawa ano, pasalamat na yung manggero. Pasahilo eh. Kaya pa ka tayo, kasan? Wala ka bang patungan? Huwag kang pasalamat yung gero. Huwag mong kunin yung ulo ng mga bata. Oo. Huwag ka na. Bawal kasi yung bata sa video. Ayan, may bata. Dahil bata dyan. Yung nagbibigay sa nagpapasok sa alis po yung bata. Bata, umalis ka na dyan, baby. Edward, ito hindi ka lang kamatis dyan. Edward. Mimimi na yung manggero. Meron bang isang cellphone sa Edward? Meron dalawa yung cellphone, ewan ko, babaka po ng istorya. Ang likot eh. Hindi mo naman dugay mo lang kayo. Ayaw kasi Ay, sumagot. ganyan mo lang, ganyan mo lang yung nagkakasara dyan, ganyan ka lang. Pwede mo lang yung ganyan, ganyan. Sige, magkanta na ka. Brad! Yeah. Brad! Jen. Tamasi! Jen. Ganda mo mo Jen. Jen. Ay, tutunan yan. Pasensya mo ko, medyo... Tignan mo kanya, Edward. milintikan Ba't tao. yung camera? Tutok na niya Hindi mo. ko yung gawa ng cover call. Papakit. Malaki lang. Tutulong ako. Yan ang gusto ng papakit. Okay, cover call. Pagkutan ka ng cover call. Mga din ang ninang papakit. Sabi mo kamaring mo sa ni Jen. Unano lang yan. Unano lang yan. Overtime!
Kanina ko pa kamo tinitextan, Edward. Hindi naman naintindi. Sige. Bullshit! Ikaw na ka, Brad? Okay lang. Wait lang. Samak na? Yan. Hindi mga pagkamanis eh. Sige. Dali na tayong drummer. Ano? Ikaw yung pangarap, sinta mo na hindi. Nung magpalakam ako, mayapang makela ko. Gusto makita ka, masaya yung puso ko. Alam ka na naman, ako'y bumibiro. Ako man, maligaya na ako. Gustong sinabi mo, kalungkuran mo ko. Ibigay gamat mo, botang selutan mo ko. Tukikay gagawin ko, mamanali kami. Karintengan ko, kaiba't galing ka sa makalagal ka kami pa rin. Tukikay kotse, pati nagaray, nalupay muli mo. Galing naman po, susumpa ko kaya, itabak mo kaya ba to? Kuwan, maligaya na ako, gustong sinabi mo, kalungkuran mo ko. Kapilan na, ibigay gamot mo, botang selutan mo ko. Tukingay takin ko, mamalaki kami. Karintengan ko, at nung nilagyan ko, munta ko karagyan, samasin mo lamang, tanande ang pera, botang kulina ko, pati sa aming pera, pengat mahimanap, tingin for traffic, Focus mo sa nagpipongga, yun ang nakam dyan. Pag-focus mo ng kunin yung ulo ng mga bata. Ayan o. Steady mo tapos yung una mo. Ayan, steady mo lang dyan, steady mo lang dyan. Steady mo sa Tapos kampo. Ganyan, steady mo. Edward, steady mo lang dyan sa may naka-perform kasi hindi ka nahilong. Ilagay mo yung stand sa unahan ng mga bata. Sa unahan ng mga bata. Doon. Tampasan mo yung upuan ng mga bata. Doon ka sa harap ng mga bata. Mailigan? Mailigan, inano ko. Doon yung patay na kalamesa. Para hindi makuha yung ulo ng mga bata. Kapag may stand Siguro ka. topic ka niya, topic. Hindi. Yung mga Pasulong mo doon. Ayun si Jenny Rose. Yan ang mag-aayos. Jenny, patulong Jenny. Siguro mong balay ka. Nakukuha yung mga ulo ng mga bata. Focus mo dyan sa nag-perform. Yan. Napag Jenny. Sige pa Jen. Hindi na kuha. Yan, pasulong me. Ano yung speaker? Sulong me pa kasi ilapit niya ka rin pusoy dos. Hindi na kukuha Jen. Ang nakukuha yung ring. Jen, yung nakukuha yung ring. Yung nagbibideo kasi ako yung monitor ni Edward, ang nakukuha nila, yung ring. Bakit? Yung ginagamit nila ngayon, nagbibideo dyan, yun ang nakaka-focus doon. May man dugin katuangan ko malili. Kaya pala nakalambat. Wala dapat kut-kut niya nandiyan yung katuangan kurgo. Hindi, ginukot. Ginukot. Sa kami may sinadgay kami, sana may punta kami.
Ali talaga po ngayon pinyabi para mag-general ko yung katwang po. Kasi po yung baka Ngayon naman yung Nakakahilo. gulong mo. Yung nag-video dyan, yung monitor ni Edward, masuyo po, yung ring na sinuha. Ibaba ko na talaga itong si Edward. Kala mo sa bata. Oy, sabi ni problem. Sige pa, ikot mo pa, ikot mo pa. Ikot mo pa. Kami yung nagdadakot ko sing katwang ko. Dali mo pa pa, ikot mo pa. Pwede nilalaban O, yan dyan. Nahihilo. Pinahit niya mo. Oh. Suyo pa pala. Edward! Kasi nalaban niya mo, hindi akot ko. Ganyan, sige pa, okay. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Yung monitor ni Edward, ikot mo pa. Sige. Minuli niya Si Edward, sino ba nang bumahawak niyan? Makabuling ka pa ako, bintilo na ako. Kaya pala mabango. Tatanggalin mo yung ring. Yung ring ko yung nakukuha. Panguli ko. Ha? Yung ring na papo, yung dalhin mo yung ring mo para left side ko. Okay, sinagyan na ako. Miliyo ko, no. Sabi niya pa. Yan. Ay, yan pala press ko. Yan. Sarap food. Yan. Yan ang camera. O, tatliya mo sa lese. Pati sulong may kung ring na. Pasulong may, yarap lampasan mo rin kay. Lampasan mo rin anak. Karin may kabiting ring. Ang tanong. Yung ring na yung kayakin. Yan yung ring. Samasan Wala mo. yung ring. Ang layo na yung May layo may na. karing mismo. Pas may karing anak ka rin, no? Oh, sige. Kung masabihin ka naman eh. Pogi, anak ka na ako. Nanay ka malaguan ko. Ha, makapukulan sa po yung barangay hall nyo. Hindi na makapukulan pala yung silver ko. Kaya pala press ko ganyan. Yanginan yan. Yanginan yan. Aba, dinig ko tsaka ginulog siya natin. Okay ba? Ante, umarine, benikan niya. Saan sinabi mo? Malaguan mo. Ang tinig na makapukulan yung Ayan. Ganyan, Jen. Ganyan. Yung ulo ng mga bata, tanggalin mo yung ulo ng mga bata. Aba, may katikdoya. Ang sabi na. Ay, pasensya niyo po. Ay, dati-dati yung kapitan namin kasi pagkatukuya. Nakapira mo mga pero kaya kung ganun siya dita. Bakit? Kasi yung mga pagkantay bayan, at yung kaya babalikin. Kaya kalbo. Oo. Binipul talaga ng kamo. Jen. Yan yung ulo ng mga bata, Jen. Yung ulo ng mga bata nakikita. Pinagay mo Jen, pa lahat palakwan ng mo mga na muna bata. anak ka rin. Nung magsibilang makopin, palakwan mo nun. Palipatan mo lang peso rin anak ka rin. Yang doon ang makaharap yan. Palipatan mo lang peso kita ang bandang gilid. Pilupungan tayo kita. O kaya, pasulong may ang lamesa, palakwan mo pa akin, sulong may lamesa. Idol na. Kaya kila kasi rin ang anak eh. O yung pagkakasimbang ke. Palipatin mo ang pwesto rin ang anak. Kaya nga pa rin eh. Kaya nga yung babae pa ni lalaki. Pero balo mo. Anya bayad ang anya lakwata ka. Daranda mo ko lang, isisitan lang. Misisitan na? O pati kapitan, pala mo din dyan na masasabi na. Nakalaya anak. Lapit na rin po si Dos din. Kaya na. Wow. Kasura na itang metong ano. Oy, yung magsalitang mga nila. Matutunan man nila na. Magsalita ko na naman dahil tao yung tulad na ako. Oo. Magsalita ko pala mo eh. Ayos na sana kasi may mga bata sa harap eh. Kaya sinabi mo sa tingko. Kung tsaka ka magsalita ko Papuwis na talaga yan. Paalisin ko yan mga yan. Papaalisin ko. Balina pa pa eh. Hindi naman ang mga Oy, Sean. Kaya kumayabang ang tingin ka. Bakit? O tayo mo balo. Kaya mo bulan na yan. Oh. At lumurang matak mo yung babae. Umal ka po babilo. Ang babi, kaya ang kayo bakit? Bagay ka, papalila naman ang babi. Ali, pero taulo. O na yung mga takman mo. May nasawa ko. O syempre, sa amin eh. Ang may nasawa ko. Ganyan mo lang siya. Ayan, ganyan na lang. Pwede na yan. Kasi naman sa... Huwag mo tayong malikot ha. Bakit kayo mo Kaya pwede na yan. Basta yung mga bata dyan. Alis na lang kaya yung mga bata. Bata Ano dyan. manalahe? Ang mature. Ngayon, sabi pati tambok ko nang Hindi ako sana po, Julie, pero mas mataas sila dun sa bata. Paano nakuha yung ulo ng mga bata? Oo nga. Kapag ang tingnan ang kapitan niya.
Wala na ka manatang kaya ka dito. Siya po tawag eh, ha? Pwede naman sila pulipatin doon sa pwesto kanina eh. Alisin na yung mga Kaya bata nga, doon oo. sa ibang pwesto. Ay, nga. Okay lang yung ganyan. Huwag na yung malikot. Oo. Komento na kageta nga man. Ayan yan, sige, huwag na lang malikot na ganyan. COVID! Yan naman, pasatag niya Pwede mo na lang yan para hindi malikot. Baka masunog ng mga bata Kagaya yan. kanita, warang Kasi tira ito na. naman ang Nang warranty! ringlay. Kulong ka, warang Warranty! Wala lang. Yan naman ito. Pero marili ang kapitan. Yan naman ito. Ngayon, ipatse may disgrasya ko. Pwede ka. Dede na ko. O, marinig na lang ka nito. Nang marinig. Marinig. Kasilaban. Nang marinig. O na ano? Kuya. Ano na, ato na ang COVID na. Tana, nuya ka no. Kuya. Uy, marinig na lang ka. Unid na ka, mabuna ka. Dahil mo marinig ito. O na ano yun? At nanunay ka. Kaya naman pala paano eh. Iyan naman. Ano eh? Nanya. Ito, laminate. Awa laminate. Laminate. Good. Laminate na lang. Ay mo, gan. Marita na. Laminate. Pag ito to Lensoy, emilyari yung pandemya ngayon. Nakala, may apektuan, may kapalyari. Totoo yan. Totoo yan. Ako po, totoo na. Muling Hindi na bumila siya masakit. Muling bumila ko yung obrami ka. Talaga pong makasahit, kaya kaming kabyayan. Alata naman niya yung isura mo eh. Pero, dito po, Bakit? basta po dyan, sa nagdumiskarte din, biyan mo. Diskarte. Nga tumalo. Baka namin gawan. Kasi po yan ako nga. Yung totoo na, lima na rin anak ko. Lima? Lima na nga tigyan pa rin. Magkakatorsi la rin anak. Ang muna si Belen, talat na isawa no rete. Makanyan. O, reta na yung balen, lima na. Magkailan na po, ne? Wow, yan. Sisipag ang mga bata dyan, Lola. Kapag dyan ka nakapangasawa, Lola. Marami kang anak dyan. O, hindi ako kukuha ng tawa. Baka maraming may kasali puro po nga. Nakakaroon ka ng maraming anak dyan. Ayun, siya pang Edward. Ilan? Edward, batuloy na talaga ng kamami. Kanina ka tinitest kanina. O, hindi ako po. Paluto kaya po yung tilapia ka. Bibilangan ka ng pera si Edward ang Julia. Para yan tingin ng lamesa. O, punta ka isang tang Malaysia ko. Pagkong tato. O, pagkanang ko na po itong pangani ka. O, sige, may ganitong mga na kaya ko. Kakasalar po rin ako kami. Sagalaan mo mga. Oo, sarap. Nagalap sarap. Ubus na natin yung kailan sa kabila. Punta ka isang painawa kanina ka. Huwag kang may painawa kanina ka. Kakaya. Ang tawag po kanina ka. Bilang tayo ano. Panudo ko na naman kayo. Bakit? Paano ka din po? Ako pangani. Ano na mo? Ay, ba't tinakanin mo? Panudo? Kami isang dalaman. O, hindi ko siya tayo. Ay, kabutang ganda na nga itong muso. Ha? Sabona. Parang ka makailan at mga sa buhok. Palaga ako lang mo yung sa buhok. O, yan yung diskantero ko. Ay, ako naman, yung totoo na po na yan. Si Kamisoy talaga halos gulay na yung kakanan ni. Ba? Asanan ni. Uy, kanya kamana ng kunay pala. Balo yung pulta nga maligoso ka. Ang mapayat. Ang mapayat? Awa mo, sustansita. Panenang makanya ng kakaning ulaman ka. Kaya pala panay kang mamangan mapait, balami, purugano. Ay, matutuyan sa'yo. Magkamatang ko lang. Hindi mapayat ka eh. Bisang tinakla ko. Ang katalimbol din ko wala kung ating ang bulati. Siguro may kulang check namin. Okay ka kayo mga niya nalepot ke. Puta, maligosyo yan eh. Si may alam. Ayaw ko lagi pa negosyo. Ay, nasawa mo yung mga salagon. Muapi? Wala na peka sumi. Totoo yan, Wari. Sabi na kayong pandemya ngayon. Nakalari ka mamamakyasawa. Awa, totoo yan. Halo pa na mo ay... Jen. Iyan si Jen, ang boy Mark. Ginapit tayo pa yung sawa rin eh. Wala lang din. At pangil. What is? Ako kaya pala, tarsinya pala ito. Ulan. Bakit namin tidak mo rin kayo? Sa piyanda, dakala muktut, dakala manganak. Uling nga lalang gagawan ka.
Panela panay nililing. Pandemya, bawal ilulwan. Wala ba yung naiimat? O, Panay saka mga nalawalig siya, no? Panela O, nililing. maragulit siya, no? Siyempre po, tamaya iyalim mo man O, yan. siguro din. O, yun, bakit? Hindi ka namin. Minsan na, di kumari mo, imisis ko. Ay, kumari ka? Hmm. O, bakit? 54 years old na eh. Hawak ka, kaya nakala pa. O, may delay mens na, nung bulan. Bulim sa biyan, may nagawa ka pa. Pay ka naman. Talagang mga ganyan, neka. Oo, ngayon, namin yan. Ikay po ka, pala ko pumalating ka na. Wala na. Tarengkay. Ganun, paitaw yata ka. Abay na. O ngini, pepa check up ki. Oo. Mismo. O, palubanin ng doktor ka ng klinikal. O, nasabi ni doktor. Ultrasound eh. Inultrasound ba? O, Para sigurado. wow. Inasa ko yung doktor. So, yan na may ganyan. Anak ko siya, walang sana makajunok pa. What's up, Maningay. O, nasabi ni doktor. Ano po to, kapo babaya, lalaki yan ako. Oo. So, yan o. O, Yan mo pala mabuktot yung misis mo, anak. imabugto? Kanya ka nung. Bakit? Hangin kanilinog kayong kilog. Maragulit siya namin. Hangin. Pwede ka naman. Ay kamuha kayong doktor. Una, Pagputa naman do ka, kung gawa may pambol ka na ising yung buto ko. Putangin nilino. pwede naman ang boy. O, kasi matuwa na yung lalaki ka. Oh. Angin na talaga lulu. Ala na luluan. Sirakatan. Huwag matuwa na yung lalaki mga niya. Eh kasi talaga yun na yung mayabang ka, kami agaro ka. Hoy, pare. Ah. At sugat na perlak, pare. Wow. Talagang yung ganung mega ka, subukan na ganung mega. Nung ken mo tegaralan siya, malaot ka na ako. O kalapit ko kay ka malaot ko. Tegaralan, o tega mo baro, saka ako mag-aral. Oh. English is my favorite subject. Oh, puta na yun. Oh. Ay, Mar! Akaklase kay Maring Julie. Bali mo sabihin, magaling ka kay English. Pare ko, English is my favorite subject. O sige, kung talaga magaling ka kay English. Pamo, ikaw makaintindi na ka bang hindi? Yes, I do. Kulit ka? Hmm. O, sige. Kung talaga magaling ka kay English. O, Nanyo mo kay English yung saging. sige, lakon ba? Ang murit-murit ini. Kaya ka matinig ka rin ka rin dito kaya mga na mo. Magaral na rin. Bakit? Yung saging kay English, naman na tawag. Una mo lang. Banana. Banana? Nung sa bayo. Ano mo para sa akin? Banana. Nung sa bayo, banana yun. O sige, manusigan na kaya. Sige. Sige ba? O, Ano naman kay English, ing tanaman? tanaman. Ay, nada. Ay, namin tanaman. Kung tawag kay ka, ing tanaman kay English, tree. Maglakong talaga kung ano ko. Bakit? Triyapin, lungad-lunang naro. Triya, lungad-lunang naro. Kanya yung nasabi ni ka? Ito naman ka, lunara ka. Triya, lumelo niya ako. O sige, bulim sa dyan, magaling ka kay Matt. Hoy, pare nung dyan mo ba? Sige lang. Sige. Yan na, yung kondisyon ko. Ating ka bang kondisyon? Yung magananing bilisin ka na ang putang. Maka-imbestiga ng patiba. Kondisyon ko kung nakapagigil. Kaya ka pa magkitan, muna na. Sige. Namin na. Yan ka tamong class. Plus mo? Seryoso ba tawag ka? Magi. Sige. Sabasan eh. Bango, di mata. Wala ko. Kaya naman ang kaya. O sige. 1+1. 2 + 4. 4 + 4. 8 + 8. Sige. What's your name? Sandi mo lagi o, 32. Hindi ka tayo makaintindi. Kaya ako magaling ko kay Matt. Pisapi ka. Oh. Mate. What's your name ako, 32 ba? Macho mo rin. O hindi ma. Ano? Friend, kaya basta mapiyasa lang. Turuan. O tagal ang tiro yan yan. Halik. Para siya katuturuan. Sige. O sige. 5 plus 5. Ganyan na. O, yan ang mangutang. Ang mangutang. Kenya ka no ano. Kaya 10? 5 plus 5 kenya. Muna mo. Iga. Ulit na tayo. Pangunak yan. Oh, 10 yapi naman. Ayun. Nanang plus 5. 5 plus 5. Ilan?
Ay, pa-live ka. Oh, Ayan, mali. kukumang ka na niyo. Kasi bago na ngayon, bayo na ngayon. Oh, ngini. 5 plus 5, patunayan kayo niya ko. Naniyo, pila niyo? 11. Ulit yan naman ninyo. Mga yan yung may 11. Kuya, patunayan kayo niya ko. Sige. Bilangan mo lang. Baka may 5 plus 5. 11. 11. Jepoy Dizon, 1, 2, 3, Kyle 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Congratulations, Best Mark and Jenny. Salamat Jepoy. Pagluha ka nakatamo ka, Pi. Ayan, bisa pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oy, Oy, ulo, bata, bata. bumaba ka dyan. Uy, Bata, yung ulo mo. bata, baba. Baka pumasok ka sa TV. Sa Kumarating ka dito, bata, uy. Kami yari. Lola, oy, Lola, Jepoy. 9, 8, 7, 6, plus 5. Oy, ulo ng bata. Umalis ka. Ulo mo, Day. Ulo mo, ga. Ulo mo, baka kukunin ni Jepoy. Papasok ka sa FB. Again. Oh, Ano, Yung ulo mo, at sabay nag-monitor kami. 6 plus 5. 11. Oh, Baba ka, baby. Pero may nga Yung ulo kasi mo. piguralan mong mat. nang may Ay, Ate Julie, alam ko, boss ito yan. 5 plus 5 equals 11. Mali yan. Shoutout ka ni Jepoy, akong Julie Carrie. Oh, Jepoy, shout out. Jepoy Dizon, shout out, Jepoy. Dagang-dami itong gawa ng doble. O niya, mas mata si piguralan ko kayo. Mga pangalan na ito, Alin ka to? kasi ako kay liwanag kaya ka rin. Paliwanag ka naman. Ang Julie maliwanag. O, nung Bisaga, Kastila pa, Espanyol. Kastila? O, Espanyol. Yun, ano po. Sige, sige. Huwag ka nang tatayo, ah. Sige. Sige. Jepoy Dizon, oo, diba? Tingnan mo naman. Kasi wag nang tatayo, tumayo. Sige, sige. Nako. Ayan, nakirisin na pagkatawag kita, nakirisin na talaga kita. Sige, senyor. Napong Edward, itali mo muna yung mga 5 bata. plus 5 equals 20. Sige, sige. Edward, batuhin na talaga kita sa matis. Dapat kasi sa'yo, yung monitor mo lagi nandiyan sa'yo. 4, 15, 16, 17, 18, 19. Wag na daw tatayo ko. Tumayo ka na, Jepoy. Bata. Wag na Yan, tumayo. upo lang, upo. Behave, ha? Ay, ang kulit. Kulit ng bata. Ay, yung nagmamonitor kasi kay Edward ka. Umupo ka muna, baby. Bata, batuta. Sige, umupo ka muna. Hindi ka naman, pare. Yan pa mo pakiramdaman, mas magaling ko pero. O sige. Dahil lalo na Ayan, galing pa ay. rin. Mari? Ikat mo si Julie at si Julie kasi pangit kasi tignan yung ganyan. Lalo ko nung namin yung pepa pag po ng babae at ng lalaki. Nakahulog. Ay, ano ko ba nung lang ginamit na pa rin? Mga yan? O sige ka, subukan tayo ng mayabang ngayon. Titena ko na yung hero na angat niya. Bago mo nung babae yan, kung nanang ginamit na? Lalo ko nung yung pepa pag po ng babae at ng lalaki. O sige. Lalo ko nung namin kasing baril yung ginamit na. Ginamit na? O sige. Sige. Halimbawa, lalaki meron. Bata, umupo ka. Ayan, sinabihan ni Jenny. Ayan. Lalaki. Salamat, Jenny. Lalaki yung lalaki. Siyempre, Sige. Halimbawa, lalaki yung may baril. nakamitan ng baril. Yung gamitan na sigurado yung armalay. Armalay? Armalay! O ano niyo? O yun na. Lalaki yun. Lalaki o? Armalay! Sige. O yun yung turun na. Ayan, nasabihan na po. Oo, tinawagan ko eh. Pamukat niyang buwan? Lagyan mo kaya ng tabla yan para hindi siya makatayo. Bayan talaga yun. Magaling ka pinaka. Bayan ka. Wala mo, balo na. O sige. O nung halimbawa, babae na man yung memory. Nangamitan. Babaya. O, Anong babaya niya? Sigurado yung 45. 45? Magaling na tunog. Siyempre, bago tayo yung 45. O. Saka nila siya. O. Naning tunog na. O yun yung tunog na. O. Babae yan, ma. 45. Bago tayo. Madami talagang bata dyan. Madami talagang bata dyan. Jepoy, kaya. Yung nakatayo dyan. Jepoy ba yung nasa harap? Si Edward dyan. Nag-request ako, papakantahin ko siya. Manok na pula. Sarap batuin ng kamatis. Kanina pa Pagod na sa ating Edward, oh. Busy kasi yung manager. Yung supervisor pala. Yung supervisor pala. Ganyan mayari ka pala. Paano ka ka magkatuto? Pero ganyan may sakitan ka, Soy. Bakit? O nung halimbawa, Soy. Hindi ko alam kung kasal ba yan o children's party. Malta. Nanong kami tanong Wala na.
Tapos busy si Soy, oo nga, busy nga eh. Tapos ng kasal eh, kuha na lang siguro. Nakabalo eh. Pamo. Ano? Pamo ng bakla. Tapos So, na akong Maraming Julie, bata. tapos na hindi na lang klase. Ha? Bakit? Ay, hindi nakuhanan yung kasal kanina. Oo. Kasi sabi ni Edward, 9 na yung ceremony nila. So tamang-tama pag 9 yun, kumanta si Sharon, yun na. Sergi! Wow! Baklayo! Bagutanin ba rin? Mahina, ano? Natawa ako kay Atin Julie, children party daw. Kaya nga, wala yung sila kasali. Dapat yung kasal nandiyan sa harap para makita. Diba po yun? Oh, hindi na ito na! Bagutanin! Galing na ako dyan, Lola eh. Since may pinatagal na. Galing na ako dyan sa lugar nila Edward noon pa, bago ako pumunta ng France. Nag-show na ako dyan. Diyos ko Lord, napakadaming bata dyan. Wala na siguro mga bata na yun. Ngayon, meron na yung bag. Sobra. Baka next year apong Julie, nagpon ka doon na concert ka naman. Tayo naman yung mga viewers. Kami naman. Halimbawa naman sa'yo. Oo. Mga children's party. Kasama si Shepherd Dixon doon. Natawa ko kay Atin Julie, children party daw. Bakit? Kasipuran ka mo Wala na ba sa white yan? Kung nang gagamitan daw. Oh, si Carita Vlog yan apong Julie. Michelle Bang. Ibig sabihin, ba't wala nang nag-message sa YT? Tinanggal mo? Michelle Bang. Hindi, meron. Pero nasa Facebook siya. Sabi mo kay Apong Edward, pwede niyang kuhanin sa FB to, sa FB niya na lang i-download, tapos i-trim niya lang yung part ng Pusoidos na to. Pwede niyang i-premiere sa kanyang YouTube. Pero kaya pa ka naman Kasi magaling. nasa Facebook niya. Pwede niyang i-download yan sa Facebook niya. Tapos pwede niyang i-trim yan. I-premiere niya sa YT niya. YT, oo, pwede. Pwede niya Siyempre, i-upload. Beatrice, official, happy wedding day po ko. Yan, kapatid po ni Edward po yung Halimbawa, active po, dasa na. Siyempre. Salamat sa bumati. Di Tainay. Tainay, dyan yan ba niya to? Maganda pa galing kay basketball. Abas, ha? Pero ikaw ba, subukan ko. O, sige. Yan. Ano yun, nene? MS, Nagalap Sheriff Mabini. Salamat sa inyo. Ako, pare. Paano ko na, pare? Nani? Ating kang susunutan. Dali. Kuring na mga sakit. Paano ko na? Pakalawin niya po. Paano ko na? Magpingan Labas lang po ako, birthday din ni nanay. Sige, Happy birthday kay nanay. Siyempre din, happy birthday kay nanay mo. Ali. Unaman mo ka kanya. Mami rito kong bangos. Sinakata. Mami rito kong bangos sa kanya pag makanya. Wait, ang pusa ako kung nanalak mo kulyong niya. Ano yun? Mag-global mo ko eh. Yan. Sana may enjoy lang po rin.